Ito ang Byahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Love back with me, DJ Lala, para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. Ito na po ang unang stop ng ating hashtag Byaheng Contentment ay para sa mga taong laki sa marangyang pamumuhay at ngayon ay sinusubok ng pagkakataon at tadhana. Love, I understand that grinding and working hard to earn every single thing na meron ka ay hindi ang buhay na kinalakhan mo. But at some point in your life, you have to adapt to it. Totoo kasi ang sinabi nila kapag lumaki ang kita mo, tumataas din yung standard or way of living mo. Ibig sabihin, because you can, nagiging lavish na yung pamumuhay mo, and when it does, mahirap na siyang ibalik sa dati. Nasasanay ka na sa mga bagay na you can only attain if kaya mong isustain ang source of income na malaki. But what if mawala yon? Kasi money can be depleted, even savings nasasagad. So love, sa sobrang daming warning stories na napapanood natin about prominent people na successful tas biglang bumabagsak, sana naman matuto na tayo na 1, value what we have, lalo na if alam mong pinaghirapan mo yung daan papunta doon. 2, prioritize long-term investments like bahay and business, not gadgets. And 3, no matter how much you are earning right now, monitor your spending. Lagi mo pa ding isipin ang kailangan over gusto. Para pag dumating yung panahon ng kagipitan at pagsubok, di ka masasaid at di ka nun ibabalik sa buhay na hindi ka nasanay. Humble yourself and always live within your means, okay? Second stop ng ating hashtag Byaheng Contentment ay para sa mga taong overachiever na hindi makontento sa mga naaabot or nakakamit nila. Love, yes, there's nothing wrong sa pagiging achiever. Yung tipong if you know you can do more and be more, go for it. But what I do not suggest is you do it without having to enjoy kung ano yung mga naa-achieve mo na. Please, take time to spend your victories or celebrate life with people you love and who loves you. Pakita mo sa kanila na anuman ang tagumpay na meron ka, wala nang mas hihigit pa sa tagumpay na kasama mo sila. I don't want to see you one day on top of the mountain na pinaghirapan mong akyatin, tapos ikaw na lang mag-isa. Success will always be sweeter, my love, when you share it with the people who mean the world to you. So yes, love, go ahead and be triumphant, but from time to time, appreciate what you already have before you lose them. Okay? Sa mga kabisyo natin, dire-diretso lang ang ating usapan tungkol sa ating biyahe for tonight na hashtag Byaheng Contentment. All you have to do ay sumali sa DJ Lala Banderas Facebook page at doon mag-post ng comment. Now, before I give you the next song sa ating Diva playlist, eto muna ang paalala ni DJ Lala Banderas. Please, my love, please wag nang matigas ang ulo. Please, tiis-tiis muna. Please, sumunod tayo sa utos ng barangay. Okay, sa mga kabisyo natin, according kasi to WHO or World Health Organization and PSA, high risk po ang individuals who are 60 years old and above. So sana po sa mga lolo't lola natin, tito-tita, mama at papa, I know nakakaburyong po sa loob ng bahay, pero mas nakakaburyong po sa loob ng ospital. Okay? So please, wag tayong magpasaway. Huling stop ng ating hashtag Byaheng Contentment ngayong gabi ay para sa mga taong pagod na sa laro ng pag-ibig. Pagod na sa dating game, pagod na sa getting to know each other stage, sa mga taong gusto nang mag-settle down. Love, if you know within your heart na you are not yet ready for long-term kind of commitment, just let your partner know and do not go after who are way older than you. Real talk lang, lalo na sa mga babae. If nandyan na yan sa mid-30s, believe me, if not all of them, most of them, sawa na sa harutan at patwitams na klase ng relationship. So if hindi ka pa handa para sa seryosohan, I suggest humanap ka na lang ng iba. Tanggalin na natin sa sistema natin yung paselos effect. Yung tipong may partner ka na, nakikipagkaibigan ka pa sa single na alam mong searching. Tapos pag sinita ka, sasabihin mo, ano ba yan? Ano bang masama sa pakikipagkaibigan
kaibigan. Wala naman sa totoo lang, wala naman talaga. Kaya lang kasi hindi mo na nga nagagawang i-secure yung emotions ng jowa mo, gumagawa ka pa ng paraan para magduda siya sa'yo. So ano na, di ba? If you wanna talk, if you wanna hang out, learn to talk and hang out with your partner. Make them feel valued, treasured, and prioritized. Believe me, kung magagawa mo yon, kahit sumama ka pa sa lakad ng barkada mo na walang paalam, she won't mind. Matuto kasi kayong maging kontento na ang kadamay nyo sa buhay ay partner nyo. Hindi yung kumukuha kayo ng bawat kasiyahan nyo sa iba't ibang tao. Gets? Gets. Taray. Nako, sa mga kabisyo natin, pwede pa rin natin idiretso ang ating usapan via exchange of comments through my Facebook page, DJ Lala Banderas. You are still with me. My name is DJ Lala at ikaw ay nakantabay pa rin sa aking programang Byahe, ang programang sakto, klaro, diretso. Hatid sa inyo ng 90.7 Love Radio. GV lang, walang hate, puro love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.